Batanes of Pangasinan this way. So magkano kaya yung parking fee? May mga nag-overnight na ata dito mga kaisor, no? Kasi may mga palabas na kahit ano, or inagahan lang talaga nila. Bagbag single. Yeah, this way to Bagbag, Batanes. Punta na kami sa dito na kami sa Bagbag Beach. Kasama yung dalawang yan. Doon pa tayo pupunta. Pre. Shit. Shit, Ibo. After ng mahigit isang oras na biyahe mga kaizor, ilang minuto rin yung lalakarin mo, mapuntahan mo lang yung magandang view. Alright, bato. Sana all nakachinilas. Okay. Ay, malapit na kami sa taas. Kunti na lang, pre.
palabas mga ka-Aizor. Kunti na lang. Pre, kaya pa? Kakayanin. Kakayanin. Pre, ginagawa mo pre. Pre. Ginagawa mo. Pre. Alright, so we're going back. Alright mga ka-Aizor, so nakalabas na tayo doon sa bundok na pinuntahan natin, or sa tinatawag nilang Bagbag Beach of Batanes of Pangasinan mga ka-Aizor. So dito ko na lang po puputulin ang aking vlog mga ka-Aizor about dito sa vlog natin papunta ng Sual, Pangasinan, dito sa Bagbag Beach. So sana nag-enjoy kayo mga ka-Aizor. Yeah. Pre, ginagawa mo pre. Pre. Ginagawa mo. Pre.